Ngayong buwan na ito ay titikman natin ang masasarap na putahe ng iba't ibang bansa sa Asia. Simulan natin sa Thailand, ang masarap na Pad Thai. Magandang umaga, hapon at gabi sa aking mga idol. Isang masayang pagbati para sa mga subscribers ko all over the world. Siyempre, iba't ibang inyong timeline, di ba? Sa mga susunod na episodes natin, ating tikman ang mga favorite dishes ng ating mga kapitbahay sa Asia, o di ba? Yum, yum, yum ni Idol! Show goes! Easy yan! Umpisa na natin. Siyempre, bago tayo magsimula at pagluluto, kailangan talaga nating maglinis ng ating kamay, di ba? Mag-sanitize at maghugas ng kamay bago magluto para masarap. At siyempre naman, ito ang pinakahinintay natin, yung ating ginagawang Thailand food, ang Pad Thai. Ito gagamit tayo ng rapture bowl, cabbage, rounded and firm head, deep green leaves with, of course, less prominent beans. Magasarap gamitin to kasi malambot talaga siya at masarap dahil green na green. Alright, ito gagamitan natin ng sesame oil. Yep. Pwedeng mantika, pwedeng sesame oil. Of course, ang gagamitin ko ay sesame oil para talagang authentic siya. Okay? Then, onion. Bango, ha? Okay, then garlic. Woohoo! Then the chicken. Alright, the chicken. Whoa, whoa. Tamarind paste. Half of this. Then I've got the chili. Garlic chili sauce. Oyster sauce. Of course, yung ating patis. Okay. And then, the brown sugar. Antayin natin kunting maluto bago natin ilagay ng cabbage. Hoy, okay na. Ngayon, ilagay natin ang ating cabbage. Of course, meron tayong flat noodles. Sa gilid din ilagay natin. Not too much kasi marami tayong, instead of flat noodles, marami din tayong ilalagay na cabbage. There you go. Kunti pa. There you go. Then we have to roll it like that. Now, tingnan natin to. Look at that, the rapture cabbage, very nice. Ganda ng kulay. This one also. Oop! Wah! I smell the tamarind paste. I'll put the eggs on the top like this. There you go. This is a local noodle shell. Then the peanuts, just one side, like this. Alright! Dito na ating Thailand food, yung ating Pad Thai. Gamit natin rapture bowl cabbage, rounded and firm head, deep green leaves, and with least prominent beans. Kaya, ang sarap talaga. Alright, magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para sa masasarap at masustansyang pagkain na ihahanda ko sa inyo. May gusto ba kayong iluto sa inyong susunod na episode? I-comment nyo lang dito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Seedworks Info Center, para mapanood ninyo ang aking mga past episode. See you next week, mga kayamyam!